chocolate na tinagon. Kaya naman sa bundok ng chocolate. Hi everyone! Welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung sign na bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, bubuksan natin itong box na to guys. This is a huge box from Canada. Bigay ng mga mudra ng pamilya and ni Bebe Girls. So, without any further ado, kapon ko pa ito inaantay na buksan. Let's get on to the video. Disclaimer lang po. Ito po pinapakita ko po para sa mga gustong makakita ng mga something na pwede nilang ipadala for their mga relatives, ganyan. Pero I'm not here to brag anything. If you don't like a video ng mga ganitong klase na feeling nyo na nayayabangan kayo, then please be free to click out. Ayan po. Okay lang po yun. So, we are done. Open na po yung ating huge box. Ayan. Una po. Ay! May nakalabas na po. This is, walang pangalan. Grand Liquor naman. Uy! Sinong iinom nito? Liquor. Sinong iinom nito? Fundador. Charot. Grand Marnier. Cute. Ayan. Baka yung pan-tip mo dun sa nagpadala. Oo, dapat pala binuksan sa nagdala. Tapos, syempre po, may pa-cover po na. Nakasagbe! Ang dami yung... Ay! My God! Baka naman... Namatagot ni Papa yung gabi! Gusto nyo kami maglasing? Lumipad! Gusto niyo ba kami maglasing? Orange and cognac. Ano kaya ito? Grand. Hindi ko mabasa. Hindi ko Orange and... Oh, tapos isa pa. Tapos ito pa. Yan. Tapos another na ganun. Same. Ay! Kala ko may laro. Kinabahan ako. Best o laruan yan. Aha! Ang number 1 po nakakaya naman pag wala pong dog treats. Ayan. Dog biscuit. Maxi! Maxi! Meron pa dito na isang alak. Alak ba to? Iwan. Dog treats. Wala pa po para sa amin pong mga tao. Ano po? Nauna po yung mga aso. Ito ba yung may mga pinipindot-pindot? Yan, may doll. Ah, ito yung Sing and Speaks. Chant. Si ano to? Si Tango? Rapunzel. Hindi ko alam kung kanino to. Kung kay Jillian o kay Janine. Shirt. Walang mga pangalan. So, ibig sabihin po niyan, extra large na t-shirt po. Pang lalaki. Pang lalaki po iyan. And then, Grip. wallet! Hindi ko alam kanino to. Baka kay Roy. Ay, hindi ko ako masasabi yung pangalan, no? Awan. Tapos ito, to Lala Marlene Emperador. From Lala Rose. From Lala Rose. Alam na. May pa Victoria. At may t-shirt. Kaninong t-shirt to? Paul. Ay, Paul. Sa'yo magkaka. Wala kasing ipit dito sa Pilipinas. Madaming ipit. Ay, ate mo, mother. And another toy. Ito, press my necklace. Ito talaga. Si ano to? Sino to? Kasi may mga medyas. Akala ko... Luna de Petunia. Oh, that's amazing. Ito din. Oo, may music yan. Dun sa may isip. Baka, See? si Rapunzel, kumakanta mo niya ka naman. Copyright ako, bes. Ito, tsaka dinagdagan niya ng mga socks. Ito yung nagmamalaki ni Bebe Girls. Tita, I brought you a lot of socks. Pang duty daw ng tita niya. Socks. And what's this? Temelda, aba. Si Ate Melda niya. Mayroon pang isa pong kape. Ano ba itong mga pinagsisingit nyo? Ay, plastic siya, boye. Nga. Oo. Plastic. Para sa mga ano siguro yan. Para sa mga lasing. Ayan, meron pa po tayong tong. Ayan. Malaki. Mas
malaking tong. Dahil wala kasing mabiling Nasaan tong. yung isa? Nasaan yung isa? Kinuha nyo, no? Tapos, ano lang, may nabalot. Cortina yan. Kurtina to? Parang. Ay, kurtina Oh, nga, sige. sakto. Yung mga kurtina ko kasi, ang tawag nito, basta makikita nyo may renovations nangyari. Ang bango, may nangyari kasi renovation sa kwarto. So, yung mga kurtina ko, naligwak na silang lahat. So, may kurtina po tayo, lalagay natin sa side. Uy, ang bango, boyet. Ano yan? Sabon? Siguro body wash or hand cream. Ay, oh, hand Hand soap. Hand soap. This is, cherry! Black cherry sa akin to, ang bango. Inaamoy ko na kasi. Black cherry. Uy, mabaho siya. Naamoy. Ayan. Black cherry. Soapy. This is from Bath and Body Works naman na parang Halloween special. Binili nyo siguro to nung nag-sale. Ayan Ng to. ano. Galing talaga ni Mother sa mga sale. The Queen of Sale. And this one, ayoko to. Nasa-sense ko na. Ayoko ng scent nito. Ay, pero mabango siya, boy. This is Cream Lux pa din na hand soap. Cherry Blossom. Japanese Cherry Blossom. Mabango to. May lotion akong ganito dati. And, pinaka-aabangan na Victoria's Secret. This is Glitter Hazel. 24K Caramel Vanilla Kiss. Yan Vanilla. ba yung ano? Ito yung mga muntik. Kung nakita nyo na yung story ko about the vanilla lace or Tanungan sila kung kanino yun. oo, namuntik silang Ano na ano yan? sa airport. Hanger? Hanger! Ang cute Ang naman. cute! Para Ay, sa para sa scarf. Wow, ang lamig dito sa Pilipinas. Dami kong Kailangan scarf. kailangan. Kailangan ko to. And another socks from Antananing, maybe. And we got a lot of hand sanitizers. Ayan. And we got a shirt na large na naman para sa mga boys. Yan. Pakabab. Akala ko spaghetti. Ito po, meron po tayong mga sabon. Charot. Barreta. May mga bareta po tayo ng sabon. Ayan. Mars. Wait ko to. Stickers. Oy, Len. Ito, barreta parang Coffee crisp. KitKat. Dalawa. We got... Dapat Ito sabihin pala. mo ilan lahat. Oh, bilangin dalawang coffee crisp. Dalawang bareta po ng Mars. Dalawang sneakers. Diabetes ang dalawang sneakers. Tatlong Forex. Charot. Tatlong KitKat na bareta. Ito halo-halo. Uy, walang pangalan. Wala kayong pangalan, Jessa, Jonah. Andito naman ako. Tapos, KitKat pa ulit na may Smarties. Ayan. Nagpaparamdam talaga ng uya ko eh. Nagpaparamdam. Ano kaya to? Ay, para ilalagay to sa door. Ayaw. Sa door dun sa may kitchen. Ganun. Ayaw kasi tawag. Ayan. Tapos, ano, yun. Ito, oh. Tapos, ito, ala, gusto ko to. Oh my gosh, Mother! You really know my taste. My God. Pancake pa more, Len. Ayun yung ano, oo. Yeah. We got a lot of... Saan na naman kaya niya to pinagbibili? Alam ko Oh, na yan. oh, saan kaya niya to dinekuhata? Strawberry jam. Ito, honey. Tapos, orange. Tapos, ito, pancake syrup. Ayan. Ooh, I like it. Ito pa, another pancake syrup. Pang pancake lang ito. Oo, basta puro pang pancake yan. Ang dami. Sobrang dami. You know me, Mother, ah. You know me so well. I like that. At may nakasupot po dito. Color red. Color red. Ayan. Little red dress. Amoy ano? Ay, parang... best. Ay, kala ko sabon. Ay, bibigay natin to kay ano? Kay Nanang. Oo. Ayoko tong mga ganitong amoy eh. Avon Mo't best! Nag-order ang dahil Mother. So, mo in-order Mother. Avon naman to. Ay, yung Avon nga. Avon nga! Oy, nagpapa-Avon ka na dyan. Ito ang lotion. Dalawang body lotion. And then, ito Pero ay... meron talagang Avon yata doon. Pinakita ko na to? Ito pa bango guys. Pero tingnan natin kung... Nahala ko sabon. Ay, Pero buckets nga. pang buckets best. Pang matanda yung amoy.
bigay natin kay Nanang. Bawat May papaano pa po ulit. May pabalot po. May pang breakfast, pancake ulit. Ang dami ah. Parang si Grandma, ni Grandma po yan dati na ganda. Ay, oo, yung, di ba yung Si Grandma namin, mga ketchup, mga gano'n yung mga Jar. maliliit. Pang baon yan. We got a pants. Ay, parang feeling ko ata. Feeling ko hindi kasya sa'yo. Feeling ko lang. Feeling ko, magtatanong tayo kung kanino po kakasya. Oy! Oy, pagkasyahin mo nga. Oy! Pagkasya! Legs pa lang. Best. Legs pa lang, best. Hindi na to kasya. We got super balot ni Mama. Bag. Save Mother Earth. Bag. Kaninong bag to? Nasend ba sa'yo kung anong padala sa'yo? Ko alam, hindi. Ay, hindi. Wala pa yung padala mo, best. Pag mamaya, pag nandyan yung padala mo, ligwak ka na dito sa video. Nakandito daw yun eh. Ay, ito, bag. Ayan. Uy, Uy, may gusto ko to. nakasulat oh, pero... Amin nga awan nagan bagi Joya. Okay. Alam ko naman. Toothpaste. May pangalan. Sensodyne. Sensodyne. And then we got another. Pero alam ko namang generous ka, di ba? Lahat po ng chocolate, dalang pangalan. So, buti na lang daw ako kumakain ng Hindi alam chocolate. kasi nila na ano, mapagbigay ka. Yeah, I know. Charot ka. Alam nila hindi mo kaya kasi nagda-diet ka, di ba? That's another chocolate pieces from Hershey's. Ayan, ito favorite ko to. Ito yung mga pinagmamalaki ni Mother na madami daw siyang ibibigay ng mga... Oo, kasi alam niya na mahilig ako uminom ng tubig, kape. Ayan po. At saka may mga laman na naman po siyang pang Sabi ko breakfast. sa'yo, alam ko na yun eh. Ilang araw sa... Ilang araw yata pong pancake ang kakainin ko. Oh, ito yung napicturan ata. Alam, napakaswerte ko naman. Napakaswerte ko lang sa pamilya. Alis muna. Oy, boyat, pag pumunta ka ng Canada, huwag mo ding What? lagyan ng pangalan. Lalagyan ko lahat. Ito yung Victoria's Secret. Akala ko malaki to. Ganyan pala siya, pero okay lang. Chill. Pang lamyerda ngayong summer. So, ito guys, meron siyang chain na turvalo dyan. Hindi ko na alam mag-explain. Tapos, may, dito sa front niya, may ganyan, studs. Ayan. Tapos, black. Tapos, may studs din dyan, oh. Sakto lang. Yung parang pang phone, pang pulbo, at ano lang, lip tint. So, sinasamahan ko lang po siya. Opo. Hindi ako nag-expect. Ito po may damit ko, Jessame. Hindi ako nag-expect. Hindi ka nag-expect. Nakalimutan yatang ilagay kung ano yung para sa inyo, ah. Medyo malalim na po, mga kapatid. Kalahati na nga eh. Kalahati na lang, ayan po. Hindi talaga ako nag-expect. Ipapakita ko po sa inyo kung ano na po, yan na po yung nangyayari, pero wala pa rin May po. O, may payong. Baka naman. Oo naman! Kaya, yung sira yung sayo. Tingnan mo. Try natin ah. Iwan kang nagpayong dito, malas daw. Sabi nung auntie ko mapamahiin, kaya papayong tayo. Tingnan mo, oh, bagay ko. Uy, mas bagay ko Ay, na sa akin. hindi siya yun. automatic guess. Ay, best. Bakit? Hindi po fibrella ito. Alam mo ba to kung bakit may payong? Kasi bumili si mama ko ng payong. Kaso tinatawanan siya kasi siya lang daw yung nakapayong doon. Kaya pinadala niya na yung payong. And then, meron na naman po ulit. Pabalot yan. Nakapabalot. Ayan. Uy, walang pangalan. Dalawa na, Bes. Dalawa na. Uy, isa pa lang. Kaya pangatlo na yan. Baka naman. Diba? Siyempre naman, meron kayo dito. Meron Yung kayo. ayaw mong amoy, no? Meron kayo. Uy, kunin mo na yung vanilla. Ay, yes. Sa'yo na yung vanilla. Madami pa akong vanilla. May Mamaya na vanilla lang pa ako. natabunan na kasi. Andito. Ayun. Favorite no. Kasi ito yung amoy niya bago siya Uy, umalis. baka to sa'yo. Hindi. Walang sinabi sa'yo na bag para sa'yo. Hindi niya sinabi. Oh my gosh, walang pangalan, boy. Gusto yun na naman. Siyempre. Hindi Pero ba- alam mo yung kulay, di ba? Alam mo naman yung kulay. Hindi walang usapan ng kulay. Favorite niya kasi yung pink. Hindi ka pa ba nag-move on sa Frank? Nag-move on na. Oh, nag-move on ka na. Yung siya Pink na. po ulit na Victoria's Secret, tapos may pa-chain na ganyan. Sa'yo yan kasi
May bag Magkapatid. ka, ang alam ko to galing to kay Meme, kay sisterette ko. Tapos may chocolate po ulit tayo. Alam mo ba itong mga chocolate na to? Ito yung mga Marami. ayaw na nila kasi sawa na sila Sawa sa na chocolate. Ayan, may Twix Buti po pa sila. tayo. Ito po. May Jack. Jackot. May ganito ka na. France. Uy, boyet! Pinaano ko to. Oo nga, wala namang sinabi. Yung, Kaya sabi ko lang, di ba may violet ka? may ano po ako dito, di ba may Hydro Flask ako na ganito. Ito naman yung brand niya is Cold. Ayan, binilhan ulit ako. Uy, mas mura to, $12.99 lang. Pero ang tanong, nagtatagal ba yung lamig dito? Oo. Try Uy, mo. ganun din. 24 hours din na cold. Up to 24 hours. Oh. Tapos, 1.18 liters din. Tapos, nagpabili na naman ako ng Hydro Flask kay Auntie. Pero yung ganito, inuwi na ni Tatang kanina. Yung purple. Yung purple, ako na. told him to bring it home kasi mainit sa biyahe. Drugs. Ay, my God! Sabi ni Jen, may Nutella. Gusto mo ng Nutella? Sabi Sinabi mo daw, ayaw mo. At saka, may ano to, may pangalan. wala. Siyempre, set na to. Ay! Oh, share tayo. Pag pupunta kayo dito, makikita naman kayo. Very best. May Madamo. shoes, may shoes. Toothpaste, ito yung sabi ko kay mama, bilang mo ako ng madaming toothpaste para, di ba, para makabawas tayo sa anong tawag nito, sa grocery. Ayan, so may toothpaste. Ay! Oh, dahil nagpapa-ano ka, renovate ka, yan. Mag-isa yun. Tapos ano to, home decal. Ayan. What I love most about my home is who I share it with. Tapos meron po tayong sabon. Ala ni mother, sabon. Sabon Para to sa hotel mga mo. bisita. Sabon to sa hotel no, sa Fantasyland. Sa ano to, bibigyan natin to kay grandfather kasi gusto niya yung mga ganitong sabon para kasi sensitive yung ano niya. Eto, para mag-diet. Parang masarap yan ganyan. Uy, ano to? Granola! Mas masarap yan. Masarap yan. Bes, hindi ko to alam to kainin, granola. Ang alam ko lang yung granola bar. And we got Yan. Coffee Mate. Ayan. May Ilalagay pangalan natin. yung mga nasa ilalim. Ay, may pangalan na. Ubus na yung Yeah. akin. Ito yung Coffee Mate. Lalagay natin to sa mga sa mga pancake, ganyan. Eto, Ito yung pang milk. pancake ba? Buksan natin. May pangalan ba? Kasi kapag may pangalan, ayokong buksan. Ay, gano'n. Ah! Pancake na. Hindi, parang peanut butter. Ano to? Pancake nga. Brownies, boye! Ay, oh, sige. Brownies, ayan. Brownies siya, guys. Kailan Lulutuin nalagay? natin to. Allah! Sa akin yan. Santadan! Jonah! Ano parang laki? Ala, boyet! Mukha pa atang malaki sa'yo. Yan na nga lang ang may pangalan ka. Ay, grabe siya. May mabigat. Suot mo nga. Ilang nilaman eh. May mabigat. Nandiyan na yung iPhone Ay, mo. lotion. Hindi. Lotion. Lotion. Jonah, nakalagay. Oo, kasi mahilig ka sa lotion. Yung lotion niya, guys, is from, I think, Bath and Body Works. Pakita mo yung Parang shoes mo. malaki. Thank you po kay ano. Thank you. Thank you po sa nagpadala. Yes! I love you. Salamat po at naisipan nyo rin pong bumili ng para sa kanya. Yung sa kanya, oh, boyet! Dahil yung pabango mo, vanilla. Warm Wow! vanilla ulit yung lotion mo. And may pagkain po ulit tayo dito. Nuts. Ay, favorite ko itong mga nuts. Uy, best ang secret. Nuts din. Ay, alam ko to. Para to dapat kay Sassy, guys. Oh, boyet. Oh. Wish dapat ni Sassy, oh. Kaso wala na si Sassy. Yes. So, mabibigay na to kay Peanut. May peanut. Uy, kasha yung shoes niya. Bagay. Bagay, bes. Hala, thank you. Sabi niya kasi bumili siya ng madaming ganyan. Lotion. Bigay ko daw sa... Wow, sa mga mom. Ito, guys, another pa-brownies. Ayan. Tapos, ito, may pa-cherry blossom ulit na lotion para kay Jonah. Wala, very excited. Nandiyan ba yung iPhone mo? Pinadala yung Philippine money niyang natira. Yes! 20! Magkano yung bayad? Oh, 1,170. Kaso, ngayon dumating siya kabagis,
natanggal na yung ganyang pera dito sa Pilipinas. Agad-agad. May pangalan, Angelica Derihe. Uy, Angelica Derihe, sino yun? Ay, ni Bes! Ang mga friends ni Jessa. Jessa, may pangalan na ang mga friends mo. Wala ka pa rin pangalan. Eto, wala naman po tayong pangalan ko. So, sayang yung mga plastic, mother. Sinakita pa ako pangalan. Mamala ka! Chisera ka! 24-hour Ultra Shea Body Cream. Ayan, bibigyan natin kay Lola ko. May pangalan ka ulit, Jonah, oh, lotion. Yeah. Tapos may lotion din si Jessa. Anim yan. Ayan. 6 na lotion? I think. Joya. Kasi isang set. Ala, hindi Jonah. Joya yung mga nakalagay. Oh, Joya. Tingnan mo, Joya. Joya, oh, Joya. Hindi. Ito. Ano, Joya. Joya. Ano yan? Oh, teacher ka ba? Yung totoo. Charot. Jessa, may lotion ka na, oh. For the first time, may pangalan ka na. Kasi bibigyan ko yung auntie ko. Wow, siya yung balikbayan, best. Ano to? I can opener, oh, ang cute. Cute mo yan. Ganda naman. Yeah. Mas maganda pa dun sa binili. Mas maganda dun sa tignan 90 pesos sa binili. Ito guys, yung para sa bahay, curva-curva, ganyan, how to organize, how to, ganon, basta book yan. Ano to? Ay naku, ang daming ballpen. Ang saya naman po ng Enla. Ang dami pong ballpen. Galing Baka po. naman. Baka na. Thank you so much po. Thank you so much Fantasyland Hotel for sponsoring our ballpens. Ang dami. Kasi nga po magandang sulat. Kuha ka. Ito na. Maganda ba yung sulat? Ay ano siya? 0.7. Makapal. Oo. Pero maganda. No? Okay na lang din. Ang lalim na. Tanggalin na natin to. Alam ko to eh, yung lagayan ng juice. Oh my gosh. Wow, Uy, Boyen! Ay, parang may ganito sila, ma'am. Oo. Ito Ganda. guys, yung lagayan ng juice, ganyan oh. Pero babasagin siya, so Tapos siya, tanggalin ko na tapos siya. Oh my God! Ito na yung mga gagamitin ng mga Carbonell family daw kapag may punta sila dito. Wow, may pa-party. Dahil mahilig daw ako magpa-party dito sa bahay, kaya nagpadala Uy, si mama meron ko. siya pangalan. May pangalan siya, oh! Grabe, oh! Len! Len! Very happy! Nalagyan niyo ng For the pangalan. first time! Ta-na-na-na! Ta-na-na-na! Len! Congratulations! Ang thank you kamot ang best! Naya. Siyempre. Jonah! Jonah from... Jen. Wala, hindi mabasa yung Jen. From Jen. Kaya to. No, very happy. May dress doon. May toothpaste po ulit tayo para naman hindi kami nagtutoothpaste dito sa dami. Ala, my gosh, gusto ko to, itong bag na to. May pangalan ba to? Walang pangalan. Wala, bakit walang padala para kay Jason? Shorts. Ay, ito gusto ko pang beach bag, na Victoria's Secret. Oh, dress. Talaga. Wow, ah. Wow, ang ganda po Ganda. Bagay mo to, dapat to before graduation. Polister naman siya. Ang baba ng ano na. Ang baba ng boobs. Di ba, wala namang makikita. Wow. Meron naman kahit konti. Uy, maganda po. Ganda. Oo, true. Tapos t-shirt. Ay, galing naman to dyan sa kabinet ni Meme. Wow! Uy, gusto crop ko top! to. Sayot mode. Sumakit Crop top sa na, kanya. ano to? Hoodie. Yes. From, Ano pa? yun lang, tsaka short. Ito, may shorts din daw siya. Polyester. Ah, ito oh, Sa parang mga lang dogs. sa mga dogs. Kay Peanut tsaka kay Butter na lang. Yung dalawa. Yan. Kay Peanut tsaka kay Butter. Next, we got another bag here. Si Mada, sinupot niya agad. Ay, ano to? Pinakita na niyo to sa akin. Si Meme ata nagbigay eh. Really? Yes! Nag-arte boy. Ang dami niyang pataso, guys. Ito may mga, ano, may pangapangalan na. Ito, oh. Uy! May dollar! Wala! Just for you. 20%. May birsibo. Okay po, para po sa mga kaibigan ko ng mga kapatid ko, Ito, Paulo. Siyempre, alam ko na, hulaan mo ko para kanino ko isa. Kay Roy. Yoyo, para. Paulo. Ay, pakita natin yung para kay Paulo.
Paolo para naman hindi nila sabihin na ano. Binawasan. Binawasan na. Paolo, the legend. Ang taba mo na, Pao. Laki Ito na. kay Roy, oh. Parang pair lang kayo. Legend yung kay Pao. Loyalty. Loyalty kay Roy. Bakit kailangan atang magpalit? Ay. Hindi ko na-get. At, wow, may... Uy, bongga Roy. Bongga Roy, oh. Mayayaman. Roy, mag-drive ka pa. Mag-drive mo pa ulit yung mga aso. And ito din, Hollister din kay Pao. Long sleeves. Siyempre, Pao, stripes ko na pababa kasi yung ano mo, katawan mo. Palakad. Oy, Boyet! Save the... Para yung nakasuot nila. May shoes. Ay, may slipper dito. Pero may pangalan. Para kay... Kay... Nanang! Slipper po ni Nanang. Ay, alam ni Mama ko to. Kasi ganito yung slipper dati ni Nanang. Yung mga Nike na slipper. Para sa dog yata to, girl. Tignan mo may aso dun. Hindi, para sa pong yan. Guys, ito yun, oh. Yung Nike kasi na ganito yung slipper dati ni Lola ko. Yung sobrang may foam talaga siya. Gusto mo. Ayan, gustong-gusto niya yan. Kasi, wala lang. Alam mo naman pag matanda, comfort. Ganun. Malapit na kung matapos. Ito, yung parang, ano, seat cover. Ayan, oh. Uy, meron na. Ayan, may Ayan, pangalan na oh. po. Si Jessa. Siya po yung may pinakamalaking Ayan. pangalan. Ayan, hindi na po natin to bubuksan kasi for may sure, pangalan din. ano, shoes tsaka ano to, mga pabango ganun siguro lotion. Yung kapatid ko yung bumili nito, nakita ko na to. Here. Pinicturean na rin. And, shoes. Siyempre, walang pangalan. Uy, buti may shoes naman ako. Tsaka madaming sabon. This is my shoes. Uy, mabigat siya. Skechers din. Ayan. Gray tsaka pink yung loob niya. Try ko nga din. Kasi nag-try si Jonah eh. Sino ka? My gosh, ang hirap pa. Parang walang nangyayari sa aircon po natin. Sa init pa din ng mundo ah. May pagka-pink? Baka ikaw yung may gusto ng may mga may pagka-pink. And that's my big legs. Ayan. Kasya naman siya guys. Ganda din. Parang Pang ano to? ako, ah. Parang bulky. Anto? Pang walking. Bagay naman pag-sketches. Oo. Wala na. Meron pa. Meron pa. Gusto kong abutin yung libro. Ito, yung decal na naman. Do what you love and what you do. Ayan. Alin ba? Kaya hindi ko na tinuloy eh. Aray! Yan, so ipapasok na po siya namin sa box. Ah! Ah! Yan na yung... Ah, may nahulog. May nahulog. Ayoko nang kunin yan. Paper bag. Kumot. Mga plastic na yung mga pinang-ano lang nila sa ilalim. Ito naman. Grabe naman, nangarag na akong pumunta sa ilalim ng karton. Ayan, wala na. Rubbermaid Balance Meal Kit. Binigyan tayo ng meal kit, wala yung lagayan na kit. Wala yung baon na. Ay, hindi ba Hindi, ito yun? Yung pinaglagyan ng sauce, ay, mga mga ano, pang breakfast. Thank you po sa aming mga pamilya po sa Canada. Sobrang, alam mo yun? Oo, Sobrang naiyak na. To my family, I cannot believe. Sa boyfriend Ayan ko po. dyan. Hello. Ayan po guys, so ito na lang po lahat po yun. And thank you po, sobrang tagal din nilang pinag-ipunan ko. Salamat ng madaming Mi Pamilya. Ay, Mi Pamilya! And that's it guys for this video. Thank you so much guys for watching. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Cherry of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please don't forget to hit the subscribe button down below. And of course, don't forget to click the tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So that's it for this video. And I hope to see you guys on my next one. Bye! Mwah! Bye, Tananing! Listen to my heartbeat.